afternoon. Buti di ganun mainit ngayon. So papayos natin itong bike natin. Makakuha tayo ng Sora na crank. Palitan na natin yung kadena. Pero nakakalawang na eh. Tapos binabili din tayo ng skewer. Kahit natin mamaya. Mas malinis yun kaysa sa ginagamit natin ngayon. Very good. Malapit na tayo sa shop. Nakalimutan natin na pala tayo dalang pera. Talagang may pagkatanga ito. Sige na tayo. Visit yan. Buli na lang talaga. Nakita natin na wala tayong dalang wallet. Kundi pupunta tayo ng shop na walang wallet. Sarap ang dumaan dito. Talaga yung weather na masarap oh. Kahit tanghaling tapat, hindi mainit. Sarap pag long ride tuloy. Ito dumaan natin pro wheel. Galing pa na aksidente ito. Galing ng dati nating bike. Balik ko na to eh. So dito siya nag-ship hanggang taas. Kaya record talagang palitan. So yung kadena natin kinakalawang na. Palitan na mamaya yun. So ito pa pala natin mamaya yung kadena. 9 speed. Saka yung skewer. Malinis sa tingnan kaysa dun sa nakalagay sa atin ngayon. Kaya natin mamaya kung gaano kaganda. Magana yung ipadyak ko yan oh. Ha? Mas magana yung ipadyak. Okay. Bagong bago. Parang mas makapal siya no? Bago kasi ito. Pag bagong makapal. Nang yan nilalanggam yung bike natin. Wala, dami sa loob oh. Ito rin eh, meron din. Meron din dyan. Hindi na kasama sa ride ah. Kailangan natin linisan to. Ito yung skewer natin. Nakakalawang. Ang harap din. Fix na natin itong kadena. Ayan o, preno. Nakahanap. Hirap maghanap ng preno. Siyang tingnan, mukha ng 2 axle. Konting linis lang to, okay na ulit yung bike natin. So okay na, Sora na siya. Hindi sa preno. Saka yung syempre yung shifter sa likod. Yun, tapos na nating pa-set up yung bike. Linis na lang to. Siguro magpapa-overhaul ako dahil daming langgam sa loob. Ang sarap na ipadyak. Ramdam ko yung gaan sa ano, kada pihit. Una-una bagong palit yung FD natin. Tapos syempre bagong grasa din. Sarap. Kaya pwede mag-ride ngayon.